Good morning, good afternoon, good evening. Welcome back to our daily prayer and scripture. Today is June 19, 2025, Thursday. Ang mabuting balita ng ating Panginoon ayon kay San Mateo chapter 6 verse 7 up to 15. Papuri sa iyo, Panginoon. Sa pananalangin ninyo, huwag kayong gagamit ng napakaraming salita, gaya ng ginagawa ng mga hentil. Ang akala nila ay pakikinggan sila ng Diyos dahil sa dami ng kanilang salita. Huwag ninyo silang tutularan, sapagkat alam na ng inyong Ama ang inyong kinakailangan bago pa ninyo hingin sa Kanya. Ganito kayo manalangin: Ama naming nasa langit, sambahin nawa ang pangalan mo, ikaw nawa ang maghari sa amin, sundin nawa ang iyong kalooban dito sa lupa tulad ng sa langit. Bigyan mo kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito, at patawarin mo kami sa aming mga kasalanan, tulad ng aming pagpapatawad sa mga nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama. Sapagkat kung pinatatawad ninyo ang mga nagkakasala sa inyo, patatawarin din kayo ng inyong Amang nasa langit. Ngunit kung hindi ninyo pinatatawad ang mga nagkakasala sa inyo, hindi rin kayo patatawarin ng iyong Ama. Ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Medyo mabigat itong pang-last na panghuli na sinabi dito, no? Kailangan palang magpatawad tayo sa mga nagkakasala sa atin para patawarin din tayo ng ating Amang nasa langit. Katatapos lang po ng aming household at na bahagi ko rin sa kanila itong verse. Alam niyo ba na si Jesus ay paulit-ulit na nagdasal? 3 beses siyang paulit-ulit na nagdasal. Alam niyo po ba kung saan natin makikita yon? Ito po ay galing sa Matthew chapter 26 verse 44. So ito po ay sa English po, ang sinabi dito sa English. So leaving them again, he went away and prayed for the 3rd time, saying the same words. So paulit-ulit po ang kanyang prayer. Kung gusto niyo pong basahin yung buong story niyan, ito yung sinasabi nating agony in the garden. So sa Gethsemane, sa chapter 26 verse 36 up to 44. Maganda po itong basahin. Yun lamang po. Maraming